Ayun. So, good evening guys. Ngayon po ay Wednesday, March 20, 2024. At uh, ayaw talaga. Ayaw, ayo po makiat ni Philippine Stock Exchange Index natin, yung mga blue chips natin. Pero makiat ng konti yung percentage, 0.12%. Pero parang nakatako tayo dito sa 6,856.77 level. Pero syempre, good news. Ayan, bumabalik naman ng uh, pakonti-konti -kon yung mga investors. So, 391.41 million. So, malaki na yan kasi ayong uh, yung kahapon 200 plus 300 500 so nag-accumulate ulit yung mga ano yung mga foreigners natin so binuhusan tapos ngayon unti-unti naman na bumalik uh, dito sa market natin pero syempre makita mo naman yung pinaka trending pa rin natin is mga penny stocks kasi meron pa rin mga nagliliparan dito sa mga uh, bago natin so may bago dito sa lisa natin itong si Crown Equities Incorporated CI hindi, hindi natin nakikita to di ba so biglang uh, umakyat yung price ng ala halos magano din oh, no? ceiling din no 46.15% meron siya net foreign sale 286.66k so pinalipad si Crete. so eto si Crete. Uh, market siya ng konti no 2.18% pero net foreign sale naman ng 1.9 million ayan so marami pa rin yung ano mga penny stocks yung mga penny stocks na pinta ko ayaw gumalaw so congrats kung meron ka nito itong uh, bagong dalawa dito sa listahan natin. Tapos yung iba, ayan, finally po, lumabas na yung price ni PLC, yung tender offer nitong si Bell. Ayan, kaya nag-trending ulit. Pero umakit pa nga si ano, yung PLC, 4.55%. Nakalimutan ko yung price niya, pero ang tanda ko is yung tender offer price po is 0.85 pesos per share. Mas mataas yata yung, ano, yung current price niya, so baka meron siyang correction bukas. So, uh, meron siya net uh, foreign sale 88k naman. Ayan. So si Bell naman is uh, hindi siya hindi siya gumalaw. Pinag-usapan siguro kasi nga uh, na finalize na po yung price. So 0% siya minus 35.18k net for sale ng konti. And then ang winners natin si RCI pa rin, no? So ayan, finally lumabas na ang galing ang galing daw ng Pinoy, no? So nauna na nag 200% na yata yung price nitong si RCI natin, so meron siyang laki ha, ayaw tumigil. 18.7%, hindi na nagpapasakay. So meron siyang another net foreign buy na with 5.35 million. Kaya pala meron siyang mga net foreign buy. Si Mr. Leandro Libiste, yung namimili daw dito. Pero parang wala akong nabasa na, di ba ang sabi nga niya last time, hindi niya alam bakit tumataas. Tapos ngayon, lumabas na yung mga disclosure na yata yung nabasa ko eh. So mga 7% na yata. So pinakamataas yata sa mga Pinoy na may hawak na shares. Dito kay RCI, ayan, balak yata ang si RCI natin. Tapos si Bell, 0% nga. And then si Plus, uh, another 6%. So, eto talaga tinutulak na siya. No? Uh, sell ba to o nakalimutan ko na, nalagyan ko na negative eh. Pero may nakita tayo na net foreign sa kanya, nasa 29 million. So, buy siguro to, no? 29 million. Okay? Yan po yung ating uh, mga trending stocks for today, yung mga blue chips. So medyo matamlay pa rin yung dalawa nagpapalitan lang tayo no? so ang tumaas kanina na napansin ko is si Monde at saka si si Bloom ba eh? Nag yung nag-bounce si Bloom natin ng 4%. Hindi ko nakita sa closing eh kung uh, umabot siya ng 4% sa closing din naman natin. Okay, so silipin natin yung mga yan. And guys, as usual, uh, disclaimer po sa mga bago sa channel natin, so yung ating review is for education purposes. So yung may uh, yung may uh, nanonood dito pala, inisip ko yung ano eh, sa 2 siya is uh, gamitin niyo lang to at uh, do not use pala as a reason para mag-buy sell or hold ng stocks kasi meron pong risk na in-bought sa market. Yung pinopromote natin nakalimutan ko ilagay yung ano, yung pop-ups kaapon kay uh, 2 Asia. So kailan po nila ng uh, dalawang person na pwedeng umaten. Personally, alam ko personally to, uh, meron silang masterclass daw na gagawin sa about sa stocks. So, kung may makita kayo mag-pop up, i-double check nyo na lang. Meron siyang URL na sinabi. So, o, o kasi pipili tayo ng dalawa eh. So, kung gusto nyo, i-message nyo na lang po ako sa Facebook account and then um, mention your name lang tapos uh, ibibigay ko yung link para makasali kayo. So, dalawa lang, dalawa lang kasi yung kailangan naman. Okay? So, paalam mo din ako dito sa ating uh, Palami Trader na YouTube channel. So subscribe ka lang po para updated ka dito sa post or kung gusto mo join ka sa uh, trading group. Open po yan anytime. So sa mga nakasubscribe, maraming salamat po sa mga usual na nanonood dito sa trending stocks, company reviews, yung mga sample trades natin, uh, basic indicators. yung mga risk management plus yung ating PSE stock market study. So, follow mo lang din ako oh, dito sa Palawi Trader Crypto ko to. Mali mo, bal balang araw, mabuhay yung mga play-touring games natin. Subscribe ka lang po dyan. Uh, para sa mga crypto games. Kaya medyo nalulumo yung, ano, yung mga memes yung lumalabas ngayon sa crypto kasi alaki nga naman ng drop. So malaki kasi yung drop ni crypto naman natin. kaya follow mo din ako dito sa social media na uh, Facebook account natin. So message mo na lang po ako dito. Ha? Ah. Siguro po post ko na lang dito para ano, alam na mga gusto mong sumali. Tapos uh, yung ating uh, Facebook page. Uh, follow mo na lang din po ako dito para updated kayo sa mga posts, uh, budegipik, o, o yung mga raffles natin, di ba? May paraffles tayo. Uh, budegipik, article sa local market dito sa US, at saka dito sa crypto. Money earners, uh, yung mga side hustles natin. Ayan, tinatamaan talaga yung mga website. Pero okay lang, bigawa ulit tayo ng bago. Madali madali lang naman gumawa. Ang problema lang sa website, matagal. So matagal bago siya umangat. Matangin mo yung inantay ko na umakyat ng one year. So, kumikita na siya ngayon. Tapos bigla naman natamaan ng ano, Google, uh, yung tiyatawag nilang Google Core update. So, back to zero siya. Hindi man back to zero, uh, 50% nag-drop yung mga affected. So, meron namang umakyat. Bigla umakyat naman yung iba. So, kasi nag -here sa mga requirements ni Google. So, binawi naman niya. Kaya syempre, sayang yung ano, pinagirapan natin ng uh, halos isang taon din, di ba? So, anyway, kasama yan sa RIS. Ayan. So, tingnan natin ngayon yung ano, yung uh, summary. So, ito yung huli nating na post. So, very good. no. mapapasok ulit yung foreigners uh, 391.41 million. So, ang panalo dito is uh, services 1.22% tapos si mining ayan. So, bumawi siya 0.49 and then tinamaan syempre yung ating paborito na property negative 0.64%. So, third din naman tayo 0. 12%. So PLC tender offer has been set. Ayan na po, 0.85 pesos per share. So most likely, magpupull magpu back yung price kasi nasa 0.9 pala yun. Ayan, yun na, napansin ko kanina. So offer period from March 22 until uh, April 24. Okay, so congrats. Panalo pa rin naman kayo kung nakabili kayo bago yung explosion ng price action. Tapos si Bloom natin, eh, meron, meron siyang pasabog dito. 1 billion uh, USD Solar North Project by Blueberry to open in May. So magbubukas siya. Uh, maganda to pang palubag loob doon sa ano, padadami na shares nitong si Bloom natin. Good to para sa, ano, sa business niya. Kaya lugi, lugi siya doon sa ano eh. Kasi magkano lang 10 pesos lang siya ngayon tapos yung bibili niyang shares. 18 peso. So hopefully hindi niya ibenta, di ba? So yun naman yung uh, gusto natin. So Blueberry ends dispute with Gigam. Ayan. So, yung Global Gaming Philippines LLC. Yan yung alaban niya. So, bayaran na lang daw niya. Marami na siyang pera. Kumita siya kaya ano, di ba? Last time, Manila Water, si CI IC Pink, kada ng price action. Si Blue, maganda rin yung price action niya. So, panalo pa rin naman. Okay. RCI, Solar Philippines Libeste buys 7.55% of ROAS. Po. Oh. So, yun na po. Yung hindi natin alam na alam ng iba, kaya pala pumipitik. Pero, ewan ko, hindi rin nakikita ng ano yan, di ba? ng uh, SEC natin. Kasi makita mo naman eh, obvious diba, biglab pumitik eh. Ayun pala bumibili si anak, Mr. Uh, Libiste. Uh, FGEN, patabangan plant may shut down sooner than expected. Globe, uh, GCash plans to connect its platform to foreign banks by the second quarter. Uh, RCI, BLL, uh, signs 2 billion loan deal with Sumitomo, Mitsubishi Banking Corporation. Uh, DMW net income surge to 7 billion. Uh, ano ba yan? Uh, rose 19%. BPI plans to issue dollar senior notes. Buy back si Robisons Retail Holdings. May hina pa rin naman kasi. Uh, Bloomberry. Nag-close pa tayo. Ah, kahapon to. Kahapon to. Tama ba? O oh, kahapon pala tong notes na to. So tanggalin ko na yan. Uh, mali, mali yung, mali yung post natin yan. Okay. So settlement na. Converge ay sa 17 billion capex. Very good para kay Converge. So pumitik ah pumitik ah, nag-green na naman siya si LTG, ano ba to? ah uh, total revenues rose by 14%. Percent. Ayan. So anong about siya tanong konti. Uh, tapos ito na yung uh, bago nating ano uh, Solar North to solidify brand dominance. Shake up Quezon City Hospital scene. Ayan uh, Alter, nangyari dito, nag-drop to eh. Wind projects, combined capacity of 163 megawatts. AI, SysNet, launch, launch part in ch charge, EV station, converge. Okay na yan, basa natin. Plus, oh, maketsa ulit. Maganda kasi yung earnings niya. Eh. So, BMW, net income increased by 248%. Okay din siya. Secret, ayan. So, finally, nasa lisa natin si Krita pumipitik kasi yung price niya. CI, uh, hindi ko hindi natin masyado nababasa si CI, CI Bloom. So, ito yung kahapon uh, na maglawan sa US market. Okay naman siya kahapon. Ayan. So, ito din yun. No? Galing kay Bilyonaryo. Uh, Leandro Libiste becomes largest individual shareholder with 7.55% stake. Ayan. So, hmm, gusto niya natapasokin to si ano, eh, Ross and company natin. Okay? So, yun po yung mga balita. And yung ating patalastas as usual. And guys, ay ah, mag gusto po ng guide sa trading sa Philippine Markets. Sali lang po kayo dito sa Patreon. Channel po natin, open po yan anytime. So, kung gusto mo ng guide sa trading sa uh, Philippine Markets. So, ayan, open-open po yung ating uh, Patreon channel naman. Okay? So, double-check mo na lang po. Punta tayo dito sa galawan sa index. Okay, so hirap na hirap si no, PSC. Pero hindi pa naman siya nag-give up. So, um, hindi pa rin naman niya binubutas yung support natin dito sa slightly below na 6,800. Pero nanganganib siya, di ba, na mag-pullback pa rin. Si, ewan ko, tinutulak naman siya, eh, 391 million. Tapos, uh, tayo dito na no, 7 8. And then, uh, nag-up nga tayo ng 0.12%. So, okay, okay. Ito na lang pampalubag natin doon sa 4.3 billion na lumabas. So, puli wala na kasi sabi nga natin, madalas, kung meron pa rin lalabas na foreigners, ayan, abang-abang tayo sa ganito re reaction ng market natin. Kasi mahaba na rin naman yung nirali niya eh. So, problema lang. Yung mga majority ng blue chips <laughs> bumagsak, di ba? So, matagal na rin naman, November hanggang March. So, baka entitled na siya para sa konting uh, pullback. Para naman, ano, makit ulit yung stocks natin. Okay? So, uh slightly nandito lang siya sa RSI 50 pero medyo bearish yung ano yung mga signs. Yung mga sign natin ay eh. Wednesday, Thursday, Friday tapos may holiday na naman Wednesday. Next week may holiday tayo eh. March uh 27. Okay? So medyo technical wise mahina yung ano yung market natin, okay? So tingin tayo dito sa global market. Refresh natin. Okay. So based dito sa galawan uh, mukhang berde ulit si Nasdaq. 0.24, mukhang mabawi si futures daw. 0.07 negative. And then S&P 0.03%. Okay naman sila kahapon eh. European markets, parang nag-start sila mapula. And then Asian markets, mix. Mix tayo na. No? May mga umakyat, meron din naman mga bumagsak. And then dito sa crypto, disaster sa mga bumili sa ano, 6, 73K. 62k na ulit si Bitcoin. O papay nga muna to ah. So bumabawi siya ngayon pero drop ulit siya oh. 3.2k si Ethereum and then 528 si BNB. Okay si Dogecoin oh. market. So unahan sila ni Shiba. Shiba asan si Floki. Um uh, hindi yata kasama dito sa amin yung monitor ni Yahoo natin. Pero maraming berde dito sa iba. Oh. Si Matic 4%. Uh, TRX nakita okay, ko nag-drop to 7% nung nakaraan na. Ayan, tapos sa uh, uni, at well, uni, nag-up siya ng 4.22%. Okay, so medyo, yung mga major coins, uh, medyo humina. Profit taking, syempre, nag, nag, ano, eh, nag all-time high, 70, 73k siya, di ba? Okay, so balik tayo dito sa chart. Nangina yung ano. Lala muna natin. And then, uh, pag-usapan natin yung ating uh, trading stock. So, nahin natin si PLC. So, 0.92 pala siya pero inexpect natin kasi 0.85 syempre ito yung ano bentahan natin sa kanya unless walang gusto magbenta sa ano sa 0.85 uh, natin pero diyan sa price na yan simula dito sa breakout up na rin naman siya ng 14% mabot siya ng 22% so yun nga lang kasi di ba tingin natin kapon wala pa yung price tapos paakyat very solid yung mga Adels natin, expect ko nga abot dito ng piso, pero wala. Uh, sinabi na 0.85. So, in-expect ko dito yung ano, benta ng mga traders natin sa kanya, yung mga gusto magbenta na. So, nag-up, nag, -up, uh, nag -up, up siya. Ah, okay. So, trading hold siya, no? Nag-trading hold pala si, ano, si PLC natin. So, kahapon to eh, 4.55%. Ayan. So, alam nyo na, expect nyo bukas ha, 0.85. Ayan. So may chance pa ba umakyat? Think ko ito na <laughs> kasi ito na yung ano, pinaka-final price natin. Ayan. Uh, meron siguro pero most likely, di ba? So RSI overbought. Uh, anyway, wala tayong magagawa technical pala kasi uh, trading halt yung ano natin. yung status natin. Bukas na lang siguro ito, no? Bubukas siya, no? PLC. Kasi na-announce naman na yung, ano, yung disclosure niya. Saglit tong isa. So, si Bell is uh, 0.85. Ayan. Confirm po ah. 0.85. Uh, meron na siyang price. CHP. Makit kanina si CHP, no? So, silip pa silip nga si CHP. O, oh, makit siya kanina eh. So, baka malapit na rin si ano ah. Si uh, CHP natin. Nauna pa si ano eh. PLC. Okay. So, yun na po. Uh, final price. Next. RCI. So, kaya naman pala. Pero tingnan mo ah pinitik siya ng pinitik eh ilang ayun oh 200 um, lapit pa nga mag 300%. So yon nauna na yung iba. So yung siguro itong nakikita natin na net foreign buy si yung, bumibili si ano Mr. Uh, uh Libiste kasi wala naman sinabing tapos na eh. Ang, ang sinabi lang dito si RC ay natin is ayan so ito So, hindi, hindi daw niya alam bakit umaakyat pa yan. So, in compliance with Section 18, this stuff inform you that I have purchased 188 million common shares equivalent to 7.55% of its total issued and outstanding shares. Ayan. So, good. Para sa ano sa RCI natin, ngayon, sinabi ba niya yung price? Eh, nakabili na yata siya eh. So, wala, wala akong makita ang price sa... Meron bang price? o oh, hindi ko lang makita. Okay, hindi ko makita yung price. Magkano kaya niya binili? So, I have purchased, sabi niya. So, ibig sabihin, nakabili na siya. So, kaya kaya pumipitik yung ano yung price natin. Okay, so, tignan natin bukas. Hindi pa rin naman, ano te, hindi kaya ng technical. So, yan te, nag nag siya dahil sa optimism. Siyempre, may nag-invest sa kanya, di ba? So, 2.95 yung next na resistance wala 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 bisa yung RSI natin hindi natin mababasa yan so ang makita ko lang is ito, meron naman siya kahit na may may counting trend pero one way lang siya up up trend yung galaw niya so tingnan natin um kung mauuntok siya dito bukas sa 2.95 so hindi uh, hindi hindi na disclose kung magkano eh pero anyway syempre baba, mababawasan yung ano yung circulating uh, volume so tapos binobomba pa meron siyang 83 million ulit na traded volume. So, possible nga ma-touch pa tong ano 2.95. Pero tingnan tingnan natin kasi na disc ah okay, na disclose na pala kanina, hindi yung market pa rin siya. So, optimistic pa rin yung ano mga traders natin. Okay? Tingnan mo na lang yung trend and syempre dapat mabilis yung kamay mo uh, kapag ganito yung mga hawak mo na stocks. Next. Plus, so another winner. So ito, may nagtutulak. Ah, net foreign sell pala yun. Akala ko positive din niya. Anyway, net foreign sell, um, 29 million pero umakit naman siya, 6%. Tapos ang laki na ng traded volume niya nasa 200 million din. Pero super overbought, RSI 86. Itong C+. Plus, so hanggang saan kaya iakit na ito? All time high ba tayo? Tama ba? All time high tayo dito. Ah, meron pala dito sa kabila. Okay. So meron pa siyang uh, mga dadaanan ulit. Yung immediate na resistance, dito ano, yung pinaka-pick niya o dito na lang kasi ito yung support niya last time so somewhere uh, 11 pesos yung pinaka next na resistance congrats yan yung mga holders natin yung mga gold golden hands so kasi ito tinanggal ko na sa listahan namin <laughs> kasi na, na, reach na yung target uh, 30% up na si ano si plus tingnan natin. tapos may upcoming pa dividend so one, 1 1.8% by April 3. Pero papalaki pala yung ano yung volume niya. Ayan. Watch out na lang kasi super overbought yung mga stocks natin. At meron siyang, nag-start na siyang mag-unload. Negative uh, 29 million kanina. Okay? Catalyst, uh, maganda po yung earnings. Yung mga nagtatanong. Next, yung mga bagong stocks natin dito. CEI. Okay, ano ba nangyari dito kay CEI? Ito na naman yung nakitang binomba. May 4 million siya. Traded the volume. 1.42 billion and then 46% ceiling ba to o um ano siya pre ceiling ayan so tingnan natin yung price March 20 no so nag uh, upsurge ka 11% kaagad din binomba nagpahinga sa 13% oh tapos lumipad oh. 30% okay 40% congrats doon sa mga malalakas yung loob nakatutok kanina kay CI ayan kaya uh, hawak-hawak lang tayo sa mga penny stocks natin. Hindi natin alam eh kung sino yung yung uh, itutulak. Pero syempre ah, pa paalala ulit, manage your risk, uh, mabilis lumipad, mabilis naman, din naman lumagapak. Ayan, si RCI kasi may may balita. Ayan, si Crown Equities, ewan ko kung anong balita naman niya at uh, halos magsiling yung price action natin. may isang balita ako dito kanina, si RCI to at saka si Bell. Ayan, akala ko meron. Meron pa tayong bagong news. script. Isa. Okay? So, tingnan natin kung mabutas yan. Uh, support is, syempre, half body ng candle. Dito. Mga 0.08. Okay? So, ano to? Uh, hindi, rin kaya, hindi, hindi kaya ng technicals natin to. Pakiramdamanan na lang kung ano meron dito kay CI. CI natin. O kaya, tumingin ka na lang sa 5-minute ano, chart. Pwede rin naman. Kasi may, may trend din naman yung ano eh yung price action natin. So ito lang para sa general na support sa resistance natin. And then si unahin natin si Crete bago si ano, si Bell kasi 0%. Ah nag-drop pala si ano, nag-drop si Crete tapos binalik din siya. Tapos bigla may dumating na 2% dividend sa So nainit na siguro yung iba dito kasi ang tagal ng breakout niya eh. So nag-drop siya 3% tapos binalik niya. Ayan, kaya nag-trending kasi nakabalik. Tapos sa magkada yung balik niya, breakout siya. So, pabalik na siya dito sa ah, IPO price na pala ito. No? Ayan, galing. So, so madlock to ng ilang percent. So, yung mga, yung mga golden hands natin, panalo. No? So, 26%. Okay? So, good sign. Bumalik siya sa IPO. Resistance 0.92. Hopefully, uh, additional. Uh, ano ba nangyari kay CREC? Parang may uh, natin nakita yung ano niya, IPO. Ayan. So, may trend naman. So, hopefully, umabot siya dito bago mag-pull back ulit yung price sa 2.9. Kasi hindi naman, hindi naman ganun kataasan yan. So mga 3% lang. So kaya-kaya niya. Okay, so kailan volume? Bukas, 2.18% up and then 1.9 million. Net foreign sell. And then lastly, itong si Bell. So bukas magkakalaman. Um, gumalaw ba ito si Bell? Hindi rin. So hindi rin naman siya gumalaw. Okay. So based sa technical, watch out na lang bukas. Kasi tapos na yung ano naluto na yung ano yung ulam para kay Bell at uh, nabigay na siya ng price 0.85 so watch out na lang kung sino may hawak sa kanya so maganda i-trade pero minsan nakakagulat kasi yung balita eh 35.18k net foreign sell 0% kasi naka trading hold yung dalawang stocks natin okay Ayan so bukas mukhang exciting yung mga ano naka trading hold natin pero yung mga blue chips na hawak natin, uh, matutulog muna kasi ayaw umangat nung market. Ayan, hindi ko pala nabasa yung ano, <laughs> na shortcut tayo. Hindi ko nabasa yung mga winners sa GLET. Tanapin ko lang ha. So ang loser, si Jollibee, 3%. Si Ali, 3%. Sa uh, winner natin, si Bloom, 3%. So binawi din ni Jollibee, no? Nang trap lang siya. GGS minus 1.9. Ayan, so yun lang naman no, sa mga big caps, AAP, ASM, PGI is umakyat naman siya. And then sa winners, so mga penny stocks pa rin. Si Baita plus uh, San Monde. Si Monde pala Oh. Siya umato kanina. Si Bloom. Ayan. Sa losers kanina, si Inex, X, ayan, MRC. Ayan, mga trap na. Uh, Del M, Green, si Ani. Asan si Ani? Si Fruit. Ba't si Fruit? Ayaw makyat no? Um, ECBC, 3%. Okay, marami din nag-drop, no? Si Annie nag-drop din. 2.8%. Okay, so bukas ulit sa mga stocks natin. As usual, bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabo Trader na YouTube channel. Join ka lang sa group guys. Sa mga mga live. Crypto ko crypto to, Facebook account, Facebook page, Bodegi Big, Money Earners, Twitter, and Patreon. So mga gusto lang, guys sa trading sa Philippine Markets, open po yung Patreon channel natin. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.